Ang Watsons ay health and beauty retailer. And as such, kami naman, gusto namin yung loyalty nila sa amin, to our establishments, gusto namin mapagsilbihan ang mga komunidad where Watsons operate. Dito sa Naga, we have 6 stores. SM Foundation kasi, we conduct medical missions nationwide yan kung saan may SM malls. Then since alam ni Watson na may ganun kami, they partner with us. So sa amin ng mobile clinic, we also have medicines. Regular na dala namin yan sa mga medical missions namin. Nagdagdag lang ng maraming extra na medicines si Watson. Kaya mas marami kaming gamot na pinamimigay na maintenance and the vitamins. All stages of life ang tinitingnan dito ngayon sa ating medical mission. Meron kaming tie-up with the LGU Naga, ang Philippine College of Occupational Medicine, Northern Bicol Chapter. Tinulungan kami ng gobyerno, tumutulong din po kami ngayon, yung aming medical society. Very encouraging to see the help that they can get, and not only the free checkup and the consultation with our doctors and expertise, but also the giveaways of medicine and supplements that they are getting from them. Dahil minsan nga po, ma'am, dahil ko nakakabakal, malbaga, kung maman akong income. Oo niya, natauanan, di salamat. Dako lang na pasasalamat. May mga previous ka pong bulong, tinaunin ng libre. Salamat sa Watson, sa SM. Nagpapasalamat po tayo kay Ma'am Bel Pisayco dahil hindi lang po ito yung una na naging kapartner po natin siya. Sana anumang karamdaman na hinaharap po nila sa tulong po ng Watsons Philippines at ibang kapartner po natin ay maibsan yung kahirapang nararamdaman. Dala ng kung anumang mga sakit. We would like also the community where we serve na maging healthy yung community. And this is one way of giving back to the community.